Ayan, so hello guys, and gagamitin natin itong ating tinted sunscreen ng Sunglow. Ayan, so medium yung aking shade. Ayan, medium. So, tayo. Okay. Yan ka. Ayan. So, dati kasi pag lumalabas, kahit mainit, wala akong sombrero or wala man lang akong payong, kaya ayan, maitim yung aking noo. So, katigasan ng ulo, ayan. Bili ng nanay, magpayong. May payong, hindi nagpayong. Ayan. So, katigasan ng ulo yun guys. So, huwag tularan, kaya magpayong na kayo. Lalo na ngayon, iba na ang klase ng init. Ang init-init. Ayan. So, napansin nyo naman siguro yung half and the other half na wala. Ayan. So, guys, ayan. And then, ito. So, ako, ang tips ko lang, kung gagamit kayo ng mga brush sa mga foundation, for example, this Antlutz brush, foundation brush, is ipapahid nyo, diba? Dapat, one stroke lang and pababa siya, lalo na kung madami kayong hair. Don't swirl it, ayun. Huwag nyo paikot-ikutin. Isang stroke lang, so pababa lang siya. Parang pag nagpe-paint kayo, isang stroke lang siya. Kasi pag pinaikot-ikot nyo siya, lalo na yung mga may hair, so, ang tendency, mag-ikot-ikutin yung hair mo. So, yun yung nagiging dahilan kung bakit nagiging cakey yung ating makeup. So, ang advice ko, gamitin ko muna to. Ang advice ko is, isang stroke lang siya. Ayan, so, isang stroke lang siya pagdating sa, lalo na dun sa madaming hair dito. Ayan, ako marami akong hair dyan. Ayan. So, isang stroke lang siya. And then, ayan, so dapat isang stroke lang siya. Huwag mo siyang paikot-ikutin. Kasi yung mga nagpapaikot-ikot, ang ganda ng skin nun. Kung papansinin nyo, yung mga makeup na iniikot-ikot yung kanilang pag-apply sa foundation, yun yung mga walang hair or alaga talaga nila yung mukha nila. Since tayo, or yung iba sa inyo, ayan, so madami pang facial hair, and may mga texture pa yung face. May mga texture pa yung surface ng face, nakatulad sa akin, ayan. Isang stroke lang tayo guys. Isang stroke lang ang pag-apply ng any base product. Ayan, so imagine niyo na lang yung paint nyo, kung halimbawa yung mga texture yon. So mas madaling mapapansin kung ang stroke nyo is paikot-ikot, kaysa dun sa isang stroke lang or pababa. Again, disclaimer, hindi po ako makeup artist. Yun lang po yung mga natutunan ko din doon sa mga pinapanood ko, mga vlog. And face experience, yes, ganun po talaga yung nangyayari sa face ko. Kasi dati, tinatend kong, parang nangyayari dati, iniikot-ikot ko yung mga foundation sa face. Kasi ganun yung nakikita ko eh. Ayun, so may mga ibang YouTuber yung napansin ko na isang stroke lang silang mag-makeup. Ayan, so isang stroke lang din talaga. Okay, and then yun nga, which is yun nga yung tama. And then, mas flawless yung skin. And let's move forward sa ating brows. Kung napapansin nyo guys, yung brows ko is makapal. Yes, makapal. Pero mayroon pa rin siya mga areas na kailangang i-fill in. Kung napapansin nyo guys, baliktad, diba? So, dito, medyo dark na siya. And pagdating dito, medyo light siya. Ayun o, dark and then light. So, ayan. Wala tayong magagawa. And then, ito yung area na kailangan pang lagyan ng brows. Please do not forget to like this video, subscribe if you're not subscribed yet, and click the bell button beside it para ma-notify kayo every time na meron tayong bagong upload. Ayan, so malaki na sana yung changes, no? So, ganyan lang ako magkilay, guys. Ayan, ganyan lang yung klase ng pagkikilay ko. Ayan, so gagamitin natin ang ating the Balm na Bahama Mama for the eyeshadow.
And then, I will use my pinky finger to do the honor. Ayan. So, nagbabalik. So, tapos na tayo sa ating eyelid. Ayan. Ayan. So, ino-open ko na itong ating Issy Co. Ito yung binili ko. Yung ating lip mousse na in Rom Com. Kita ba guys? Ayan. In Rom Com. Ayan. So, yes. Open na natin. So, this is the Rom Com. Ayan. So, naka-plastic pa rin siya. And then, yung ating blush. And this is yung blush. Ayan. And ang kinuha kong shade is Stunner. Stunner to. Ayan. So, ayan na siya. So, tingnan natin kung hirap mabuksan. Ayan. So, ayan, ito nabuksan na siya. Ayan, si Stunner, guys. Ayan. So, let's try na natin. No? Pasensya na sa aking buhok. Ang sinagay, ito na. Kaya so, akin i-highlight. Iwala natin yung color. Yung natin. Kung naman sa akin. Ayan guys. So, bago na ako. Bago tayo mag-proceed, maglalagay muna ako ng ating powder on top. And ang gagamitin natin is, ito pa rin guys, yung Squad Cosmetics na warm beige. And ito yung pang-apply natin. Ayan. So, apply ko naman. Hindi ko alam ngayon yung, ito yung mga gilid ng ilong ko, ang kakatin nila. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, so sa camera ang gandang tingnan, buhay na buhay yung aking face. Pero hindi ko alam kung ako ba ang may problema talaga. Kasi dito sa personal or sa mirror, medyo madilim tingnan yung aking face ngayon. Ayan, hindi ko alam. Nagtaas. Eh. May bakati talaga guys. Ayan, so hindi na makintab yung ating face. Ayan. And then, hindi ko sinasabing madilim dahil dun sa ating, Issy Co. Pero maganda yung kulay ng aking, cheeks sa face. Para lang siyang na sunburn. Ganun. Totoo nga, para lang siyang na sunburn. Ayan. Ganda-ganda sa camera yun. Ang ganda ko dito. Promise. Ayan. So, gamitin na natin itong ating lip mousse. Ayan. Ayan siya, guys. Ay. Nakakakiliti nga siya pa. Minsan hanggang ngayon nakikiliti ako. Ang ganda sa camera. Kung akong tatanong niya, iba yung pigment niya dito sa camera at iba din yung pigment niya dito sa personal sa aking mirror. Paano ko i-update? Kita ba? Ayan, so bet na bet ko naman yung kulay or yung reflection dito sa camera. Ayan, guys, romcom. Ang ganda. Ang ganda ng kulay sa camera, promise guys. Pati ng ilong ko. So parang, talaga,
Ang ganda ng pigment niya dito. Ayan, so ito yung ating Issy Co. So, this one is the Issy Co na lip mousse in Rom Com. And this one, the cream blush and stunner. Ayan siya, guys. Ayusin natin, ha? Thank you for watching!